naglalakad po siya na kulay blue spaghetti na damit. Kala nila yung binibigay mo sa akin kay pambisyo ko. Pinambibisyo ko. Pagkabigay niya sa akin, bumila ko ng diaper malaki. Yan doon pinatago ko. May sabi. Pag-SM may sabi na yun. Ayaw mo talaga umuwi sa bahay nyo, no? Ha? Ayaw nyo umuwi sa inyo? Ayaw mo umuwi? Ayaw mo umuwi? Ha? Uuwi ako po. Bukas? Dami ka ng pira, napalimos. Di pa. May 500 na yan? Wala pa. Nauulit nga ako din ako. Kaibigan mo ba yun dyan? Hindi, kinukulit ko lang. Sabi niya, huwag ka na bumalik dito, huwag ka na mangingi, umuha ka na ng plastic ha. Umuha ko ng plastic. Lagyan mo ng pera. Yung pinalimutan mo. Hindi, bibiro lang yun. Magaling na pala sugat mo eh. Galing na pala sugat mo. Galing na oh. No? Buti nang gumaling na, no? O, ba't ayaw mong kunin natin yung mga gamit mo? Pinakarami ng gatas. Bukas pa, di ko pinapadala sa tuwi ko kasi hindi naman sana ako mapupunta. Yung pagka nandito ako, hindi sana ako mapupunta sa iba yun. Mapupunta. Dahil na lockdown, sa iba mapupunta. Kaya nangingi tuwi ko kaganina ng panggatas doon ng anak ko. Sabi ko wala pa akong, hindi ko na pwede sa kanya na may pinatago na ako pang uwi ko. Sabi ko lang na Binigyan ka ng pera kanina. Hindi, ayun na, bumili ako ng diaper malaki, di ko binigay sa kanya kasi sa iba mapupunta yun. Pagka siya nagdala sa anak ko, sa iba lang mapupunta, kailangan ako para sigurado. Kasi dahil na lockdown sa iba mapupunta yun. Dito ka lang na mamalimos dito lugar nito. Oo. Balik-balik ka lang dito. Pero Kristiyano kami, hindi kami. Pero bukas umaga doon ka matulog kasi si Kuya John, si Daddy John Molgrao, punta doon. Doon ako natulog yung Pinuntahan ka niya kanina, wala ka. Sabi ni ate, yung nagtitinda ron, daw. Hanap siya. Ay, nahanap ko kami dito kayo kasi bibigyan daw. Pero, Oo nga. ayun lang. Bukas umaga doon Samahan ka. ko yun. Bukas umaga doon ka, alas 6. Doon ka na matulog para padating ni Daddy John mo. Doon ka, no? Kasamahan ko yun. Samahan ko Tanang yun. vlogger yan, no? Tulungan ka, no? No, para at least, bakit, asa na yung damit mo? Bakit andusing mo na naman? Ay, kala may nangyari sa amin siya. Hindi tinutulungan. Tinutulungan niya lang ako. Nino? Paano kasi yung gumana sa akin, feeling niya mag-asawa na kami. May dalang kaway ka kanina. Sabi niya, kala niya yung pera ko pinamimigay ko sa iba. Tapos sabi ko bumili ako ng diaper. Ano sila, di ba? Oh, alam mo kanina umaga, hinahanap ka ni Kuya Jun. Si Kuya Jun, Pag inalang, naghihinalaan ka na. basta. Naghihinalaan ka na? Na? Alam mo na. Nagbibisyo ka? Ano ba binigli mo sa pera mo kanina? Pampers, malaki. Pampers malaki? Oo, taas na masaya ko. Saka ba? Kumain na ako, basta ba yan? Saka ba umuwi dito? Dito sa may phase 8 sa may bagsak. Ano na samahan kita? Malapit sa simenteryo. Hindi yan, doon yung mga gamit ko. Bukas uwi na ako. Kulang na lang akong gatas eh. Gatas na lang kulang ko eh. Kasi kanina umaga hinahanap ka pa. Oh, bukas na umaga dun ka kasi pupuntahan ka namin bukas. Ha? Gatas na lang kulang. Ang balik ko yung gatas na lang papalibre dapat ako. Yung gatas dyan magkano yung gatas dyan Yung gatas dyan 200 230 240. Basta dyan malaki. Wala naman yung merit lang. Anong gatas ba yon? Pepper. Pepper na lang pero kumakain na lang kain malakas. Masyado. Asa may mga pinatago mo? Kunin natin. Hindi, bukas ko pa ulit pagkapag-uwi ko. Bakit? Kasi mawawala? Marami kasing kawatan din na nakaw. Kaya nga kukunin natin. O, pagkuha natin, bili tayong gatas, idadalhin lang natin sa inyo. Hindi, bukas na lang po. Kasi nailiping na yung ko. Yung tatay ko. Ay, tatay ko nailiping na. Sana po di po magkasuto. Yung tsahin ko. Tsahin mo. Bakit wala ka doon kanina umaga? Bakit wala ka doon sa pwesto mo? Wala po. Diyan, doon ako, doon lang ako natulog yung 7-Eleven sa may sa dulong-dulo. Kumain ka na?
Nagbibisyo ka ba? Punta sa inyo. Tara. Ano na ako, sana na ako. Malapit na bahay. Dito na lang bahay nyo eh. Sa, ano, Kailan? bukas na lang. Puro ka bukas-bukas. Walang bayad. Ano yung pinaggagawa mo sa sarili mo? Bata-bata mo pa. Ayaw ba ng ano? Ayaw mo na Ayaw mo ba maayos ang buhay? magandang buhay? Bakit umitim ka? Oh? Umitim ako? Eh, kahanap sa'yo eh. Gala siyang gala eh. Lagi na lahat kayo. Pari-pari na mukha eh. Si kring-kring eh. Papalimot eh. Kakahanap ko sa'yo. Kaya ako nangingitim. Papalimot Sasa kita eh. hinahanap. Dami ng pera niyan. Dami mo ng pera oh. Napaka pera. Ayun oh, sa damit ko pera lahat dyan oh. Hindi, ano yan. Bumili ako ng ano, pulbo. Mamumulpo ka. Bumili ako ng pulbo. Papaganda ka. Pupulbo ka, di ka naman naliligo. Dapat naliligo ka. Kasi pangit ako eh. Kasi papaganda para may lalaki manligaw sa akin. Ha? Ano may lalaki? Di ka naman naliligo. Dapat naliligo Dahil maliligo ako, may tubig na rin sa basura, maliligo ako. Ano? Gusto ka Kanina, mag-boyfriend? nag-iiba ko kanina, isang galon na tubig, Oo. pinaigib ako ng ano yan. Eh, ba't ganyan na naman yung itsura mo? Paganda ka para namang- gusto magka-boyfriend. Diyan na kaya. Ha? Baka isipin, hindi naman ito kasi kayo. Ganun ka, di ba? Yan, tumutulong ka, tapos isipin nila, ano, ibang tao. Eh, Ibang mali tao na ka, di iniisip ba? nila eh. Di ba? Kaya, di ako rin may kasalanan. Bakit kasi ganun kwento? Talagang iisipin talaga ganun, di ba? Oh, nakita ka namin doon kasi papunta kami doon sa Tapos sinabi ko pa iba-iba mo. Tapos sinabi mo ang mga Diba? vlogger yun. Tama ko yun, ganun lagi ako. Sigit mother yung mga anak ko. Ganun to. Tapos sinabi mo mga vlogger yun. Mga vlogger Siyang yun, para mga makarami tulong yun. ako. Hindi sa lahat ng meron. Tapos sinabi mo mga, Ano, mga vlogger trip ko yun. lang. Tulong yun. Kagaya sa SM. Ano, siniraan ko tatay ko, minadination. Kahit isip ko. Sa SM ako eh. Ayun, ang liga Ayaw na mo naman. talaga. Ayaw mo. Kumain ka na ba? Kain tayo? No, Kumain? merienda. Tara. Hindi. Ayaw ko kumain. Bakit? Hindi tayo mo kumain. Hindi kami kumain eh, no? Hindi na mo ni Donita, matao kumain, you know? Oh. Ikaw, ayaw Donita, kumain. matao kumain yun, tutulungan din namin yun, si Donita. Wala ba kaya anak ko kuya? Wala. Kawawa naman kayo. Ang kunin Sa ka akin na. yan, susundan ko 3 eh. Ang kunin ka nga namin eh. Te, pangatlo te. Ano Oo, ba? tumigil ka nga. Malaki na yung gusto ko, 2 taon na. At tatatutuin. Ang kunin ka nga namin eh. Bata-bata mo pa eh. Diba? Bata-bata mo pa. Ayaw mo ba kumain? Anong bibili? Dalawa na te. Tayo, kain lang. Wala na nga kayong pera, naubos na eh. Tara. Kain tayo, tara. Tara. Tara, kain tayo. Ano, ang kunin ka na namin. Ano na? Hindi naman kayo, gusto niya, lagyan pa ng mic, no? Bakit? Sino may sabi binibenta yung anak mo? Sino may sabi? Ano kaya ako? Siyempre, ano, kung sabi ng Diva. Oo. Kaya nga, ang gagawin natin, ayusin nga muna namin. Ikaw muna ayusan namin, di ba? Oo. Pag naayos na maayos ka na, kukunan yung anak mo sa disability para makuha yung mga anak mo. Tapos dali mo pa sa mata. Kung ngayon mo, di ba nasa bahay na, may lagaan natin. Kasi ikaw, di ba, lagaan ka namin. Oo. Siyempre, wala sila dun, di ba, yung ano. Di ba ganyan tsura mo, hindi bibigay sa'yo anak mo doon. Sabihin, hindi mo Pag ganyan na hindi mo Hindi itsura naman nakakauwi ang mga yan eh. Balik-balik lang yan dito eh. Kaya alam nila yun. Yung una pa lang na tinulungan niyo ako siya hanggang ngayon. Siyempre hindi nila alam. Babalik-balik lang yun dyan. Mga nasa kanila ng sakyan eh. Hindi naman umuwi yan sa mga bahay na eh. Ano? May mga kasalanan yata. May mga nakasunod ang booking na yan. Si Kuya John, si Daddy John Graham mo, tumutulong din yun. Si Jun Oo. Graho, tsaka yung kasama ko, si Luturo. Tumutulong din tutulungan ka yun. namin, tatlo Mabait kami. yun. Tutulungan ka namin. Oo. Diba? Kaya nga sabi niya, bukas doon ka, para bukas, pupuntahan ka namin doon bukas. Kasi ngayon, nagpalaba lang kasi kami. Hindi na nga yan ano kasi. Kasi tamang inaros. Malakas pa tama ng mga tao dito sa tama. Paano ngayon nga tsura mo? Paano Eh ngayon? kung anak nyo kaya sabihan ko nga gano'n. Kung anak nyo kaya sabihan ko lang gano'n. Siyempre galit kayo, di ba?
Eh, Anak ano ko, nga? gaganyanin yun na. Siyempre, hindi rin ako papayag. Kasi nga, ganyan na itsura mo. Hindi mo inaayos yung sarili mo. Kaya ka nila ginaganyan. Oo, pagka Dapat matino ka, mag-ayos ka maayos muna. Bilangin ka na nila. Oo. Diba? Yung gagawin namin sa'yo, ganun. Ayusan ka namin. Diba? Ayusin ka Okay namin. ka na. Oo, wala natin yung anak mo. Wala natin yung anak mo doon sa disability. Kunin natin, samahan ka namin. Oo. Kaya kuya, dati yung graho mo, dati yung sulo, samahan ka namin doon. Kasi dati sa love years mo, di ba? Oo. Oo. Di, ngayon, okay na. O meron kami bahay doon na pwede mo tiran. May bahay kami doon eh, pwede mo tiran. Oo. Oh, bumpo ka na dyan. Bakit? O, may bahay kami doon na Pagod pwede ka mo na. tiran. Napagod ka na. Hindi, huwag nyo isipin. Hindi kumakain ako na. Hindi mo gusto matanda ka ng ganyan. Ano mo ngayon ganyan? Gusto ba naman ng buhay? Hindi, di ba? Upo ka lang para matanda. Ito, hindi maganda ganyan ang buhay mo, di ba? Oo. Yun, sa pamagitan namin, yung mga vlogger, tutulungan ka namin para mapayos yung buhay mo. Para anak mo, makasama kung banda mo lahat na anak mo. Na may pa mo, wala ka na namang, oh. Ano yan, oh? Wala ka na namang tsinelas. Asa na yung tsinelas mo? Asa na yung ano mo, gamit mo? Para pag-okay ka na, maayos ka na, yung anak mo kunin natin sa disability. Hindi meron kami bahay na wala nakatira, doon ka na yung patitirahin. Oo. Tatay ko doon, nakakulong eh, papa. Bakit? Ewan ko dyan, maniniwala ako. Bakit nakakulong? Ilan ba kayo magkakapatid? Walo. Ako panganay, namatay yung tatlo. Tapos 12 anyos ako nag-asawa. 14 anyos nanganak ako sa panganay ko. Tapos si 17 nanganak ako sa bunso ko. Tapos 29 na ako ngayon. 19. Sa February 21. Bata-bata mo pa? Kapatid ko maliit. Kapatid ko isa mag-grade na sa pasukan. 13 anyos, wala daw doon sa bahay. May asawa na daw. Hindi may sabi. Sa akin, umiinom daw. Eh, mapunta na kung yun na pangasawa niya, matino. O, di ba? Okay lang naman yun, di ba? Ikaw, pagka naayusan kita, ayusan ka namin ni Tilabin mo, pili ka pa mag-asawa ng matinong tao eh. Bata mo pa? Pagka yung tsura mo, ano ka makapag-asawa ng matinong tao? Siyempre, hindi. Hindi mo ka. Ayaw. Diba? Madali ka lang ayusan para maayos ka. May pa mo, dumi-dumi. Nakatapak ka pa. Ano? Bukot-kutin, baka dumugo. Kaya mo namin, dubugo yan. Magaling naman yan. Magaling naman yan. Bukas ha. Puntahan ka namin bukas ha. Bukas na lang. Ha? Papalimos ka muna ulit para marami kang tira. Ha? Ate Bukas. Pabiligyan ka na natin mo ng pamarienta ha. Bukas doon ka ha. Kaya ng maga, Hindi. pakain ka ng maga. Puntahan kita doon bukas ha. Pagkasus ko na lang para sigurado. Kaya nga. Kasi pagkapaparienta, mahal mo di kayo pang marienta. Kuha kayo ng pera. Pag sinabi ko pang marienta ko, tapos di ko bibili marienta ko. Maganda na sabihin ng panggastos para, pag kasi panggastos, kahit pero di, Pwede, pwede mo. Sige. Bukas ha, punta ka doon. Pupuntahan ka namin doon ha. Nagpapalaundry lang kasi kami. Kaya kami napunta rito. Pinasyalan ka namin. Wala ka ron. Ha? Nag-iwan kami number to kay ate. Maligo ka, be. Nasa may tindahan, damit. Maligo ka. Matik mo lang kayo Ano ka doon. ng sarili mo? Tingnan mo. Iba na yung amoy mo. Kasi, ilagay nila ng mga polis yung mga gamit ng SM daw kinukuha ng mga taga dito sa mga taga-Caloocan dito sa mga taga-Caloocan yung nakasakay sa misis na kuyan na punong-punong gamit. Di naman nila sinigurado, di nila hinabol, di nila tinanong kung saan ba gamit yan, di ba? Kasi di nila alam, Nagbibintangan ka. di nila alam mga nangyari dito, di ba? Nagbibintangan ka? Kaya nga. Hindi, yung tungkol sa sa kulay Barbie ba, di ganyan, di ba? O karami. Kapatid ko nga, naririnig ko nga sa puno na alateris, di ko nga pinupuntan. Simbahan po ito. Ayan. St. Joseph World Parish. Saan ang kaloocan? Tatay, may nagpanggap na kayo yung nagbibigay sa akin. Siya nakamaroon na, naka-abo na buhok. Ano sabi niya? Tapos dami
Hindi ako pinansin ng mga bumibili kasi ano, Muslim. Yung Muslim nagpanggap na kayo, ano, tapos wala pumansin sa akin. Kasi sinabi ko kasi yung tinutulong niya sa akin, kay Grace na lang mapunta. Ngayon, nagpanggap na kayo, hindi ako pinansin sa may kantino. Ay, sinabi ko yung tulong, dapat kay Grace na lang kasi kawawa si Grace. Sino ba yung Grace? Eh, sabay, nagpanggap na kayo, tapos Sino yung Grace? Alin, tumagal, kakarako! Manok. manok na nakatulunga eh. Ha? O paano? Ite, bye-bye. Picture kayo natin lang. Tabi tayo. Ah,